let's get unbox my order. And ito yung first na order ko. And ito naman siya. Oh my god. Like, oh my god. What? Like, wait lang muna. Yung business ruwan na ako. And so, stop na. So, dito muna tayo. Oh my god. Oh my god. Oh my god, I'm so happy. Oh my god, this is the best thing ever. Oh my God! Wow! Okay. Sa butas nito. Tigas. Ano siya? Hindi tumalab. Wait lang guys, kukuha matalab. Wait lang. Yan na guys, matala na to guys. Ay, so naka-tiktok pala ako. Yan. TikTok para ano. Gusitin na natin guys. Dami naman wrapper. Ano ba nagda-wrapper nito? Kadami. Cheers! Mabait dapat. Ito na siya. Ang dami naman wrapper. Guys! Isa pa. Oh my God. Isa na lang guys. Isa na lang. Tingnan nyo guys. Oh. Yan. Isa na lang. Gagat na natin. Nadahan-dahan pala ito guys. Yan guys. Yan. Nagusot ko na. Kasi ayaw matalab. Ayaw talaga guys. Oh my god. Ito talaga yung hinihintay ko. Ano siya guys? It's it. Look at this! And wait lang, titingin ko lang to. Blue and unbox na natin test. Hindi ako makikita. Oh my god, may nakasulat pa dito. Step in making slime. And ito yung cotton. And may free na din siyang ganitong pink slime, pink powder. Activate this. Oh guys, wait lang. Saan yan guys? Saan? Meron din siyang color black. Sa susunod, nag-order pa talaga ako isang ganito. Or sa best friend ko. Mainggit siya. Ito naman yung safe naughty. Yan yung mga ingredients and clear glue yata to or basta activator yata. So, ito. Slime Fairy BLACKPINK Slime Kit Mini. And yan, may stick na din. Oh my god, ang mga ito. Dami talagang ganitong wrapper. At hindi niyo ako pinahirapan, te. Oh my god. Lambot. Lambot talaga, te. As in, lambot. Ang lambot nito, te. Tsaka na itong pink. So, at yung lalagyanan. So, basahin nyo. Ay, balik din. Yan, oh. Slime kit. BLACKPINK slime. Basta yun yan. O yan, kita niyo
Diba? Maligtad tayo. Chicana. Charis. So, ito talaga yung pinaka-worst thing in I do. And, talaga, yun yung mga part natin. Kukuha nito lang